Matapos nilang makuha ang kalis, ay agad din naman silang nagpatuloy sa paghahanap ng karunungang ipinalipad sa hangin ng huling apo. Dahil sa napakalaki ng kahariang yun, ay halos abuti na sila ng ilang araw kakaikot dito. Hanggang sa meron silang nasipat na isang lugar na siyang himlayan ng mga namumuno sa tribo ng mga antingero. Agad naman nila itong binuksan dahil ang buong akala nila ay doon nakahimlay ang karunungan ng apo. Alam mo, Roble, noong nakaligtas kami sa digmaan, ay sinakripisyo namin ang mga buhay ng aming mga kapatid upang maibalik sa kahariang ito ang kalis at ang karunungang ipinalipad ng apo. Masakit man yon para sa amin, ay maliit lang yung sakripisyo upang ipagpatuloy namin ang nais ng aming apo. Kaming mga diwatang itinuring na kapatid ng mga antingero ay nangakong pangangalagaan ang kahariang ito hanggang sa dumating ang taong ipinadala ng apo. Wika ni Mina. Dahil sa mga narinig ni Roble, ay doon niya tuluyang naunawaan kung bakit magpahanggang sa pangkasalukuyang panahon ay nagawa pang mailigtas ang kaharian ng mga antingero. Habang papasok sila sa himlayan ng mga apo, ay patuloy ang pag-ikot ng kanilang mga paningin upang maging alerto sa anumang patibong na maaaring lumitaw sa kanilang harapan. Ilang minuto pang paglalakad, ay nadapo sila Roble sa isang sapang kulay asul na inaakala nilang himlayan ng mga apo. Sa gitna ng sapang yon ay merong isang punong nagliliwanag na siyang nagbibigay ng asul na kulay sa sapang nasilayan nila Roble. Napakatalinhaga ng sapang yon, ayon kay Roble. Gawa ng tinitirhan yon ng mga nilalang na kahit sa panaginip ay hindi niya nasilayan. Ang mga isdang nagsisilanguyan sa lugar na yon ay merong pakpak ng ibon. Nakakaya nitong lumipad sa itaas ng sapa at tumungo sa mga sanga ng punong nasa gitna nito. Nagliliwanag din ang mga isdang yon ayon kay Roble. Ang mga kaliskis naman ng isdang kanilang nasilayan ay gawa sa purong diamante. Ang mga nakikita mong nilalang, Roble, ay ang mga banal na uro-uro. Pinaniniwalaan ng tribo ng mga antingero na ito ang sisidlan ng mga kaluluwa ng kanilang mga namaalam. Sagrado para sa kanila ang uro-uro dahil sa pag-asang babalik mula sa kanila ang mga pumanaw nilang mahal sa buhay. Mag-iingat ka, Roble, dahil ang sapang yan ay isang kumukulong tubig. Wika ni Mina. Kung kumukulo ang tubig ng sapang yan, bakit ang lamig dito? Tanong naman dito ni Roble. Ang mga uro-uro ay merong kakayahang baliktarin ang temperatura sa kanilang tirahan. Ginagawa nila ito upang pangalagaan ang punong kanilang pinagkakainan. Sagot naman ni Mina. Matapos ang mga usaping yun, ay agad namang tumungo si Roble sa sapa upang hawakan ang tubig nito. Paghawak na paghawak dito ni Roble, ay laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng hapdi sa kanyang daliri. Habang hinahawakan ni Roble ang kanyang daliri, ay ang pagsipat naman ito sa tumatawang si Mina. Makulit ka din, Ginoo. Tayo na't magpatuloy sa ating pagsasaliksik sa lugar na ito. Wika ni Magus. Habang sila ay naglalakad sa himlayan ng mga apo, ay bigla silang nadapo sa isang napakalaking pintuang gawa sa bato. Ito na yung tinutukoy ni Miguel. Wika ni Ragot. Matapos magsalita ni Ragot, ay siya namang pagliyab ng katawan nito. Ganon din si Mina na nasa kaanyuan ng diwatang tubig. Walang sabi-sabi ay agad hinawakan ni Ragot ang pintuang yon
na siyang naging sanhi upang magbaga ito. Nang nagbaga na ng tuluyan ang pintuang yon, ay siya namang pagbuhos ng hindi masukat na dami ng tubig na isa sa mga abilidad ni Mina. Habang umaagos ang tubig sa pintuang yon, ay siya namang pagbitak ng batong pintuan. Nang tuluyan ng bumitak ang pintuan, ay agara naman ang pagpalit anyo ni Magus. Biglang naging isang torong tao si Magus na merong daladalang napakalaking maso. Paglalarawan ni Roble sa kaanyuan ni Magus, ay meron itong dalawang sungay sa noo na halos 5 dipa ang lapad. Mahahaba rin ang buhok sa ulo nito na kulay itim. Bakas din sa katawan ni Magus ang kaumbukan ng katawan nito. Meron din yung mga paa na animoy sa baka na merong nagsisihaba ang balahibo. Maliban pa dyan ay pansin din ni Roble ang mga pangil nito na nagsisihabaan. Matapos itong makapagpalit ng anyo, ay agad nitong sinugod ang pintuang nasa kanyang harapan. Paghampas nito ng masong hawak niya, ay biglang gumuho ang pinto at doon bumungad sa kanila ang isang silid na punong-puno ng mga kayamanan. Paalala, Roble, huwag kang humawak ng kahit na anong bagay sa lugar na ito. Bilin niya ng aming supremo na si Maestro Miguel. Maaaring ikamatay mo ang paghawak sa mga kayamanang yan dahil sa sumpang ibinilin dito ng mga diwatang nagbuwis ng buhay, mailigtas lamang ang kahariang ito. Wika ni Magus. Oho, huwag kayong mag-alala. Hindi na ako basta-basta malilin lang dahil ako'y natuto na. Sagot naman dito ni Roble. Sa kanilang paglalakad sa silid na yon ay purong kayamanan lamang ang nakikita nila. Animoy ang mismong silid na yon ay nagliliwanag hindi dahil sa maliit na sinag ng araw na pumapasok dito, kung hindi sa kinang ng mga kayamanang naroroon. Gabundok ang kayamanang nakatambak doon ayon kay Roble. Dagdag pa niya na ang silid na yon ay halos hindi niya masukat ang laki dahil sa hindi niya masipat ang dingding na pumapaikot dito. Animoy isang napakalawak na lugar ang silid na yon na punong-puno ng iba't ibang uri ng mga kayamanan. Ilang minuto lang ang paglalakad at nadapo sila Roble sa isang lugar na merong isang gintong singsing na nakalagay sa isang maliit na bato. Roble, yan ang sisidla ng karunungang ipinalipad ng Apo sa hangin. Dobling pag-iingat dahil naglalaman ang singsing na yan ng isang espiritong tagapagbantay ng karunungan. Kagaya ng kalis, ay tatawagin mo ito sa iyong isipan upang magawa na nito ang kanyang tungkulin ilang siglo na ang nakakaraan. Hawakan mo ang kalis sa iyong kamay upang hindi ka makapitan ng sumpa ng singsing. Wika ni Mina. Nang marinig ito ni Roble, ay agad naman niyang sinunod si Mina. Paghawak niya sa singsing na yun, ay bumilis ang tibok ng puso niya na para bang aatakihin siya. Matapos yan ay biglang nagkaroon ng napakakapal na ulap sa paligid at doon lumabas ang isang higanteng espiritu. Napapalibutan yon ng ulap nang lumitaw yon sa harapan nila Roble. Nang masilayan ito ng magkakapatid, ay bigla namang lumuhod ang mga yon upang magbigay respeto sa espiritong tagapagbantay. Paglalarawan ni Roble sa espiritong yon, ay halos sinlaki ito ng 3 palapag na gusali. Kulay asul ang buong katawan nito at nakasuot yon ng palda na merong gintong sinturong nakapalibot dito. Sa pinakagitna ng sinturon ay meron itong mamahaling bato na nagliliwanag.
Sa bawat pagkumpas ng espiritong yon ng kanyang mga kamay, ay ang paglitaw naman ng makakapal na ulap sa paligid. Kulay asul din ang mga ito na nagliliwanag. Wala din yung ilong at bibig na siyang labis na ikinamangha ni Roble. Ang buhok ng nilalang na yon ay kulay berde na animoy isang apoy kung titingnan. Nakalutang din ang espiritong yon na para bang binubuhat ito ng ulap. Matapos itong lumitaw sa harapan nila Roble, ay biglang tumingin yon sa kanya. Agad nitong nilapat ang mukha niya kay Roble na animoy nagsasalita ito. Roble, kausapin mo ang tagapagbantay sa pamamagitan ng iyong isipan. Hindi yan nakakapagsalita, Roble, dahil yon ang ginawa ng Panginoon sa kanya. Wika ni Mina habang nakaluhod. Nanatiling nakapikit ang magkakapatid upang maiwasan nilang maging bato at tuluyang maglaho. Alam kasi nila na ang tanging hindi maaapektuhan ng kapangyarihan ng espiritong yon ay ang nilalang na merong hawak ng kalis. Nais kong ibigay mo sa akin ang karunungan ng mga sinaunang antingero. Utos dito ni Roble gamit ang kanyang isipan. Maaring ikaw ang pinili ng Apo. Pero bago mo makuha ang karunungang nais mo, ay kailangan mo munang malagpasan ng pagsubok na ibibigay ko sa iyo. Sa oras na hindi mo ito mapagtagumpayan, ay tutupukin ka ng aking kapangyarihan. Wika ng tagabantay. Matapos nitong magwika ay natigilan si Roble sa kanyang kinagagalawan. Alam niya sa kanyang sariling makapangyarihan ang nilalang na yon, kaya nang marinig niya ito, ay labis na kilabot ang kanyang naramdaman sa buo niyang katawan. Anong pagsubok ang nais mo? Tanong dito ni Roble. Matapos makapagtanong ni Roble ng pagsubok na kanyang kahaharapin, ay bigla namang ikinumpas ng espiritong yon ang kanyang mga kamay at kasabay nito ang paglaho ng tatlo niyang kasama sa kanyang kinaroroonan. Bigla silang nadapo sa isang lugar na napapalibutan ng mga nagliliyab na apoy. Simpleng pagsubok para sa pinili. Tawirin mo ang dagat-dagatang apoy na yan, at sa dulo nito ay maaasa mo na ang iyong nais na karunungan. Wika ng espiritu. Nang marinig ito ni Roble, ay bigla niyang sinipat ang napakalawak na dagat-dagatang apoy. Kahit pilitin niyang isiping hindi totoo ang mga yon, ay ramdam niya ang nagbabagang init dito. Hindi maipagkaila ng isipan ni Roble na totoo ang kanyang mga nasasaksihan noong mga oras na yon. Buhay at kamatayan ang nakatayo sa iyo, o ikaw na pinili. Kapag dumaan ka sa dagat-dagatang apoy na hindi buo ang iyong puso, ay matutupok ka. Kapag ikaw naman ay umatras ngayon, ay mamamatay ka. Ang kabiguan ay nangangahulugan ng kamatayan. Dagdag pa ng espiritu. Dahil sa mga narinig ni Roble, ay wala na siyang ibang pagpipilian kung hindi ang tawirin ang dagat-dagatang apoy na yon. Di niya alam kung saan siya uhugot ng lakas. Gawa ng puro takot ang nangingibabaw sa kanya noong mga oras na yon. Ilang beses niya mang piliting hindi totoo ang kanyang mga nasisilayan, ay hindi yon tinatanggap ng kanyang isipan. Hanggang sa dumating ang puntong pumasok sa kanyang isip ang kanyang maestro. Agad na numbalik sa kanya ang pag-aalala sa mga ito
at ang takot na kanyang nararamdaman ay biglang napalitan ng pagpupursige. Pagpupursiging mapagtagumpayan ang pagsubok na yon upang mailigtas ang kanyang mga taong minamahal. Nang maramdaman niya ang kakaibang aura na bumabalot sa kanya, ay doon na niya inumpisahang lakbayin ang dagat-dagatang apoy na yon. Pagpasok ni Robles sa napakakapal na nagliliyab na apoy, ay ramdam niya ang pagningas nito sa kanyang mga balat. Pero kahit anong init ng mga apoy na yon, ay hindi pa rin siya nito nagagawang masunog. Animoy ang determinasyon ng kanyang puso ang nagsisilbi niyang baluti upang maging ligtas sa lugar na yon. Dahan-dahan lang ang ginagawang paglalakad ni Robles sa lugar na yon upang panatilihin ang lakas ng kanyang puso. Napakadelikadong mawalan siya ng determinasyon dahil sa maaari niya itong ikamatay. Ang buong akala ni Robles noong mga oras na yon ay yun lang ang kanyang pagsubok na ibinigay ng Espiritu. Habang siya ay naglalakad sa nagniningas na apoy, ay napakarami niyang nakikita sa lugar na yon. Ang pakikipaglaban ni Robles sa mga maranhig at ang pagkamatay ng kanyang mga magulang ay doon niya nasilayan. Lumipas ang ilang oras at narating na nga ni Robles ang dulong bahagi nito na kung saan naghihintay sa kanya ang espiritong tagapagbantay ng karunungan ng Apo. Mahusay. Ngayon, ano ang gagawin mo sa kapangyarihan ng Apo? Wika ng espiritu. Ang nais ko? Nais kong mailigtas ang aming lugar sa ginagawang kasamaan ng mga demonyo. Nais kong mailigtas sila ng Jem sa mga kamay ng dyablo. Nais kong maipaghigante ang mga magulang ko. At nais kong maging mapayapa ang buhay ko. Nararamdaman kong hindi ako magiging mapayapa kapag hindi ko nalipol ang mga maranhig na siyang itinuturing kong kaaway. Sagot naman dito ni Robles. Matapos niyang makapagsalita, ay biglang pumasok ang espiritong yun sa kalis na kanyang nakuha. Ako ang representasyon ng karunungan ng Apo. Hindi isang bagay ang karunungang ipinalipad ng Apo kung hindi ay isang espiritu. Ako ang kapangyarihan ng kalis na siyang hawak mo. Ngayong pagmamay-ari mo na ako, ay wala na sa dugo mo ang pagiging isang maranhig. Ikaw na ngayon ay tuluyang gumaling at naging isang normal na tao. Huwag ka nang umasa sa kapangyarihang itim dahil hindi mo na yan kakailanganin. Wika ng espiritu. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtulo sa kamay ni Robles ng napakaraming dugo. Gulat na gulat si Robles noong mga oras na yon dahil sa wala naman siyang sugat pero napakaraming dugo ang lumalabas sa kanyang katawan. Kisap mata lang din ang pagitan ng tuluyan na siyang makabalik sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. "Oh, Robles, salamat naman at ligtas ka," wika ni Mina. Alam naming kaya mo ang pagsubok, Robles. Ikaw na ngayon ang bagong apo ng kahariang ito. Wika ni Magus. Hindi nga nagkamali sa'yo si Mina, Robles. Dagdag pa ni Ragot. Matapos nilang makapag-usap, ay agad naman silang lumabas sa lugar na yon. Paglabas nila ng himlayan ng Apo, ay siya namang pagbungad sa kanila ng papalubog na araw. Bilisan nyo na! Mawawala na ang kahariang ito sa oras na tumalikod na ang haring araw! Sigaw ni Magus. Nang marinig ito ng kanilang grupo,
ay agad naman silang tumakbo sa tulay na kanilang dinaanan upang marating ang kahariang yon. Pagdating nila sa kabilang panig ng kaharian, ay siya namang pagsilay ni Roble sa unti-unting naglalahong kaharian ng mga antingero. Pagkawala ng haring araw, ay biglang nawala din ang lugar na kinaroroonan ng tribo ng mga antingero. Ang tanging natira lang sa lugar na yon ay isang napakalawak na bangin na animoy walang katapusan. "Bumalik na tayo! Hinihintay na tayo ni Maestro Miguel," wika ni Ragot. Ilang minuto lang ang lumipas ay nagsimula na silang maglakad pabalik sa tahanan nila Mina. Habang sila ay naglalakad, pansin ni Roble ang mga nilalang na unang beses niya palang nakita. Meron siyang nasipat na isang ibon na nagliliwanag ang mga malalaki nitong mata. Sa kalangitan naman ng lugar na yon ay sipat na sipat ni Roble ang dalawang serpenteng lumilipad-lipad sa mga ulap. Meron din siyang nakitang grupo ng mga taong kalahating kabayo na merong daladalang mga pana at palaso. Pagdating nila sa tahanan nila Mina, ay agad naman nilang nakita ang maestro nitong naghihintay sa labas ng kanilang bahay. Maestro Miguel! Maestro Miguel! Wika ni Magus. Nang makalapit na sila Roble sa maestro ng kanyang mga kasama, ay doon niya nasipat ng malapitan ang maestro ng mga ito. "Magandang gabi ho, Maestro Miguel," wika dito ni Roble. Magandang gabi naman sa'yo. Ikinagagalak kong kilala mo na pala ang pangalan ko. Halina kayo't Natigilang wika ni Maestro Miguel. Paglalarawan ni Roble kay Maestro Miguel ay nakasuot yon ng puting kasuotan na sumasayad sa lupa. Meron din itong dalang mahabang tungkod na merong bato sa pinakadulo. Mahaba din ang buhok nitong kulay puti at bakas sa mukha nito ang kanyang katandaan. Maamo din ang mukha ng maestro nila Mina na bakas sa mukha nito ang kabutihan ng kanyang puso. Ang tungkod ni Maestro Miguel ayon kay Roble ay pinupuluputan yon ng isang baging na nagliliwanag. Habang nagsasalita kasi yun, ay biglang nasipat nito ang kalis na nasa tagiliran ni Roble. Gulat na gulat ang maestro ng magkakapatid dahil sa kanyang nasilayan. Halos hindi makapagsalita ang maestro nila Mina dahil sa gulat na naramdaman nito. Ang alam kasi nito noong mga oras na yon ay nakita pa lang nila Mina ang reenkarnasyon ng apo, pero hindi niya lubos sukat akalaing makukuha nito ang kalis ng napakabilis. Pagpasok nila Roble sa tahanan ng mga ito, ay doon ipinaliwanag sa kanya ni Maestro Miguel ang kapangyarihan ng kalis na hawak niya. Roble, pakaingatan mo sana ang kalis na yan. Ikaw lang ang pwedeng makahawak niyan. At huwag mong hahayaang mahawakan ito ng iyong mga mahal sa buhay. Kamatayan ang naghihintay sa sino mang nilalang na dumampi ng kanilang mga kamay sa kalis na yan. Wika ni Maestro Miguel. Ayon pa kay Maestro Miguel na ang kalis ng apo ay merong nakatirang isang nilalang na sugo ng Panginoon. Sa bawat paglabas ng kalis sa taguban nito ay ang paglitaw ng mga espiritong merong mga pakpak. Dagdag pa nito, makakaya ng kaharapin ni Roble ang demonyong kanyang kalaban sa oras na matapos ang kanyang pagsasanay. Nangangailangan ng matinding pagsasanay ang sinumang taong nangangalaga doon sa kalis upang mailabas nito ang buong potensyal ng kanyang gamit. Dahil na din sa pagkakuha ni Roble sa kalis na yon, ay doon na sila tuluyang naliwanagan sa katotohanang tungkol sa kalis. Matapos nilang makapag-usap,
ay iniutos ni Maestro Miguel na ibalot muna ang kalis sa isang dahon upang hindi ito aksidenteng mahawakan ng kahit na sino sa kanila. Habang sila ay kumakain ng hapunan, ay panayang tanong nila kay Roble tungkol sa demonyong pumaloob sa kanyang katawan. Halos abuti na sila ng hating gabi dahil sa pagtatanong nila kay Roble. Sumapit ang umaga at doon na nga nag-umpisa ang unang pagsasanay ni Roble. Habang kumakain sila ng almusal, ay doon na sinabi ni Mina sa kanya ang una niyang gagawing pagsasanay. Kami ang makakasama mo, Roble. Hindi mo masisilayan ang aming maestro sa tuwing merong araw dahil sa diwata yun ng gabi. Ang una mong pagsasanay ay ang paglilinis ng kaibuturan ng iyong puso. Sa oras na malinis mo na ang iyong hangarin at masamang intensyon, ay magkakaroon ka ng lakas na koneksyon sa kalis ng apo. Gawin mo ito sa buong maghapon. Wika ni Mina. Nang marinig ito ni Roble, ay agad niya namang kinuha ang kalis at umupo sa lupa. Dahan-dahang pinikit ni Roble ang kanyang mga mata habang nagdadasal ng taimtim. Humiling siya sa ama upang siya ay magabayan nito. Lumipas ang ilang linggo sa lugar na yon, ay tuluyan na ngang nakapagsanay ng husto si Roble. Kailangan niya pang bumuo ng karagdagang 1 pang linggo upang sanayin ang kanyang pangangatawan. Hindi na kasi siya isang maranhig noong mga oras na yon, kaya napakadelikado sa kanya ang masugatan sa labanan. Kinakailangan niya ding mapalakas ang kanyang pangangatawan dahil sa mga nakakakilabot na abilidad ng kanyang mga kalaban. Kailangan din ito ni Roble upang mas lalong tumalas ang kanyang isipan. Sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagbalik ni Roble sa aktwal na mundo. Okay, kagaya ng huli ko na banggit, gera na to. Kita kits.